pong huli namin, no? Pag may tiyaga dito sa probinsya, may nilaga, oh, ganito. Ganitong makukuha namin. Alimango, kagang at saka ito, Kuya Mas. Ito, Mama na ang kagang po, no? Dami. Ito, alimango ito. Lahat. Alimango, ito. Ay, Kuya Mas, ano? Ito, may, ito, ulit. Ang gabi na eh. Dako, asa. Pag walang ulam dito, punta lang kayo sa Pispan. Ito po, ano? Ang karang dako. So, nagtatago lang na. Uy! Yeah. Dito na mo. Dako, sa lumango eh. Libre na og sudan. Kay kugihan man si amo. Mo. Amo ba? Ano na mo? Ito. Alimango na mo. Pag iniwalayan kayo ng jowa nyo, pagkagat kayo sa labi. Dito, boy tapang. Dito. Testingin yung pagkagat nito sa labi. Puto lang labi nyo. Ano ito lang? Ganito maglinis ng Kuya Mas. Kunin nyo to. Ito. Ito yung buhay naming mga probinsyano. Ito lang, oh. Tumalon. Paghawit daw mo niya, anak. Papa? Diyan. Ganito. Ang ganunin nyo. Pagkawin nyo. Ayan. Ganito magpakagat ng Kuya Mas, oh. Maliit lang. Hindi mo dito. Ito yung taba niya, taba yelo. Ganito ang pagkagat, oh. Oh, masakit dito. Walang magawa sa buhay.
Sakit! Kinagat. Ito, umula. Masakit din to kumagat. Ito malaki oh. Itong kumagat sa akin. Ano maga? Ito masakit. Pag ito nagkakagat sa inyo, sigurado ganito ang resulta. Pag kinagat kayo nito, kagatin nyo rin. Pagluto na. Talo-talo na. Kagatin niyo rin pagluto na. Pwede yung hilaw. Pag kinagat kayo, Kinilaw na. Kinilaw. tabla-tabla na kung maak. Dito sa amin, pwede kang kumuha ng spot. Pumunta kayo sa fish pan. May huli na kayong ganito. Tawag ko sa amin, Kuya Mas. Ito, Kuya Mas. Ito yung limang sa kabila. Tsaka ito, kagang to, kagang. Masarap dito. Lumalabas lang ito pag gabi na, gabi. Pag umaga, hindi ito lumalabas. Nga di naman sila magawas. Hayag ko man. Sa dayo gayag. Nagsiglabasan ito kagabi. Gaya na lang ng mga chicks. Lumalabas sa gabi. Sumbagong taka. Wala, mapakan gid ka. Ito, makagat sa akin oh, ito. Makagat. Oh, makagat pa din no, kahit wala ng kabang oh. Buat buhi pa mo na. Ito, masarap to. Lagi adobohin nyo. Pwede rin lutuin sa gata. Pero mas nasarapan ako ito sa adobo. Yung simiuga at saka lagyan nyo lang ng sili. Pwede na. Pwede rin tong lagyan nyo lang lapwa. Pero mas masarap yung adobo. Kahit kamay nyo, kainin nyo. Duwe, paano masabi? Pa-challenge ako ito, pakagat ng Kuya Mas. 1,000 ang mananalo. Huwag lang yung alimango. Sigurado ako butas ang labi niyo doon. Ito. Ito, namatay yata. Kinagat ng alimango, butas. Ganito lang. Solve lang ulam. Few moments later.
you.